Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Year 2015, nung una kong makilala si Kobe. Magkatrabaho kami sa isang department store sa Bulacan. Pogi si Kobe, matangos ang ilong, medyo hindi nga lang po katangkaran. Madalas nakikita ko siya sa kantin at nasa sulok mag-isa. Paminsan-minsan magkasabay kami sa jeep kapag uwian na. Ganon pa din siya, mag-isa lang sa sulok at naka-headset lang. Hindi ko talaga matsyempohang may kasama siya. Kaya ganon ko na siya nakilala. Tahimik at loner, kumbaga. Dumating yung point na hindi ko na madalas makita si Kobe sa store. Nalaman ko na end of contract na pala siya. Hindi naman sa nalulungkot ako pero madalas lang talaga siyang hinahanap ng mga mata ko. Days passed, may nag-add sa akin sa FB, si Kobe. Pagka-accept ko, agad siyang nag-chat. "Hi, kilala mo ko?" Sabi niya. "Siyempre naman, ikaw yung loner, di ba?" Sabi ko naman sa kanya. "Grabe, hindi naman ako ganon." Sagot niya sa akin. Sa pag-uusap namin sa chat ay nalaman kong mali pala ang pagkakakilala ko sa kanya. Makulit din pala si Kobe at nasasabayan niya yung pagkakalog ko. Naging palagay na ang loob namin sa isa't isa. Naging MU kami at madalas na kaming magsimba ng magkasama. Pero sa kasamaang palad, hindi na umusad pa ang pagtitinginan namin ni Kobe. Bigla kaming nawalan ng komunikasyon. Masakit yon para sa akin kasi nahulog na ako sa kanya. Feeling ko, mahal ko na siya. Pinigilan ko na lang ang nararamdaman ko. Hindi na ako naghabol pa dahil malinaw naman sa akin na wala namang kami. Year 2016, bigla na namang nagparamdam si Kobe. Nag-chat siya sa akin at nagtatanong kung paano kumuha ng passport. Kahit hindi ako taga-DFA ay i-entertain ko pa rin siya. Hanggang sa nauwi na naman sa MU ang relasyon namin. Landian, harutan sa text, pero hanggang ganun na lang. Hanggang sa nauwi na naman sa wala. Parang sinaksak na naman yung puso ko. Umasa kasi ako na Bekenmen, pwede nang maging kami. Bakit ba sa kanya pa ako nagkakaganito? Meron namang ibang nagpaparamdam sa akin kaso binabaliwala ko kasi parang si Kobe lang ang nakikita ng puso ko. New Year's Eve ng 2016, bago matapos ang taon ay nagpost si Kobe na parang broken-hearted siya. Nag-chat ako sa kanya. "Okay ka lang?" Sabi ko. Ayoko sanang mag-first move kaso ang kulit ng puso ko. Iniisip ko noon, bakit ba nila sinasaktan yung taong mahal ko? Nag-reply si Kobe at nakumpirma ko ng broken-hearted talaga siya. Sabi ko kung gusto niya ng kausap, nandyan lang ako para sa kanya. Tanggap kong hanggang gano'n na lang talaga kami. Ako lang naman ata itong umaasa.
Back to MU na naman kami pero nag-iba na ang ihip ng hangin nang ligawan na niya ako. Hindi ko na pinatagal pa ang lahat. Kulang na nga lang ako ang manligaw sa kanya. May 2017, sinagot ko na si Kobe. Naging masaya at okay naman kami ng ilang buwan, pero after nun, parang cold na siya. Wala na siyang gana sa relasyon namin. Ayaw na niya akong samahan sa mga lakad ko. Yung isang beses na may pupuntahan ako, ang text niya sa akin, "Hindi ka pa ba aalis? Matutulog na kasi ko eh." Ewan ko, pero sobrang sakit nung chat niyang yun. Hindi naman siya dating ganyan. Pumunta ako sa simbahang madalas naming puntahan. Umiyak ako doon at wala na akong pake sa makakakita sa akin. Sabi ko kay Lord, "Lord, ramdam ko na po na parang ayaw na sa akin ni Kobe. Kaso bakit parang ang bilis naman? Kung kailan naman po sobrang mahal na mahal ko na siya, bakit parang mauuwi na naman sa wala? Dahil po ba ako lang ang nagmamahal? Dahil po ba niligawan niya lang ako kasi alam niyang gusto ko siya?" Ang dami kong gustong itanong pero nauwi din ako sa, "Lord, okay na. Ready na ako sa pwedeng mangyari. Magiging okay din naman siguro ako pagkatapos ng lahat." Umuwi ako ng bahay na wala man lang text sa akin. Ilang oras ang lumipas, nakatanggap na ako ng text mula kay Kobe. Hindi sa may iba ako. Hindi din dahil sa ex ko. Hindi ko alam pero parang nawala na yung feelings ko sa'yo. Pasensya ka na. Kasalanan ko to. Ayan lang yung natatandaan ko sa long message niya sa akin that night. At umiyak na naman ako. Ang tagal kong inasam yung pagkakataon na ipakita sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Alam ko din na hindi ako nagkulang sa kanya. Hindi ko talaga alam kung bakit ganun kabilis na wala yung feelings niya sa akin. Inisip ko din kung minahal ba niya talaga ako. Year 2020, alam ko hanggang ngayon ay may puwang pa si Kobe sa puso ko. May naging boyfriend naman ako along the way, kaso nag-break din kami dahil sa trust issues. Ngayon, madalas akong nag-view sa FB stories ni Kobe. Minsan, sinustok ko siya. Wala siyang girlfriend, kaso parang broken ulit siya. Pinipigilan ko yung sarili ko na kausapin siya at ayoko nang maulit yung dati. Ayoko nang maramdam ulit yung ganong sakit, kaso may part talaga sa akin na umaasa na baka naman pwede pa. Pinagdarasal ko na lang kay Lord na sana makatagpo siya ng babaeng sobrang mamahalin siya. Sana may isang babae na takot na mawala at saktan siya. Sana ay may babaeng gagawin ng lahat para lang mapasaya at maparamdam sa kanya na importante siya. At sana ay makita niya na ako yung babaeng yun. Kung pwede lang sana. Mawawala din siguro siya sa puso ko pag nalaman kong stable na yung love life niya. Nakita na niya yung babaeng pinagdarasal ko para sa kanya. Mawawala din siguro yung feelings ko na baka pwede pa kapag alam kong masaya na siya sa iba. May nakita akong post sa FB. Ang nakasulat, "May isang tao daw na mamahalin natin ng sobra pero hindi natin makakatuluyan. At kahit may mahalin pa tayong iba, may part pa din na mahal mo siya. At yun daw ang tinatawag na greatest love." Ngayon, para akong tanga na hinihintay maging okay ang love life niya para maging okay na din ako. Pero alam ko namang binubuo lang ni Lord yung puso ko para sa susunod na magmahal ako, buong buo na ako. Ako po si Glidel, tambalanista since 2015 at ito ang aking kwento.